papalhin natin a uh, nabanggit natin sa nakaraan naka, nating uh, podcast si Paolo Abigino. Kasi nga itong si Paolo po eh syempre dala ng nagaganap o ginagawang promotion ng Kapamilya Channel sa kanilang uh, pagbabalik si uh, prime time o kumbaga yung yung TV version ng Linlang kaya syempre may mga may mga mga taga-tangkilik na talaga namang kasi yung iba kasi talaga hindi nila matanggap na na si Kim Choo ang ang parang-parang kasi yung iba kasi yung mga ibang shippers naman kasi kung mag OA naman kung mag ano mag ano mag push na syempre alam naman nilang lahat part ng promotion so syempre may mga may mga moment na kailangan Ganon talaga eh, pag kayo magka-tandem, kayo magkatambal, lalo't uh, pinagkakakitaan kayo ng ng inyong network, ng inyong ng inyong mother studio, ng inyong project, uh, eh syempre sasabayan nila yon dahil, dahil, mga tao, may mga tao talaga namang gusto kayong tangkilikin dahil kinikilig sa inyo. Pero yung iba, parang lumalampas naman na yata doon sa borderline kasi parang pinalalabas na eh, mag mag na yan, ganyan-ganyan. Again, eto na naman po kami dito sa Unbettable Channel sabi namin sa inyo di ba na part ng promo tapos nagkabalikan nga si Janine at saka si Paolo tapos bahagi pa rin ito tapos si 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 Kim naman eh kabibreak break lang kay Sian habang natichismis na si Sian di umano ay eh, may bago nga yung uh, ka- karelasyon -ka may mga ganon. kaya parang yung mga ibang naiinip na adal ah, ginagawa na po nila at papuputukin nga po yung uh, ano to what's wrong with secretary Kim project ni Paolo at saka ni ni Kim eh, alam nyo yun, uh, pinaiiko talaga ng ganon. And but this time, yung dirty Line naman ni Janine Gutierrez, ay eh, ibabalik naman din po ng Kapamilya Channel at ilalagay ito sa hapo. Naging matagumpay itong teleserye ito. Ang daming na panalunan na award. But ang panawagan ng mga ibang tao, especially yung talaga mga invested na dun sa, sa love team, ng Paunin at saka doon sa mga naniniwalang si Paulo at saka si Kim. Paulo kasi magsalita ka na raw. Oh akala daw Paulo kasi parang for the sake of trabaho iba eh ka naman masyado mo daw ginagamit naman itong itong tambalan niyo ni Kim para alam mo yon para mapag-usapan ka para ang dami tuloy mga hindi magagandang salita ikinakabit sa iyo Paulo Avilino to the point na hindi na makasali sa promotion or sa promo itong si Janine inadadrug eh tuloy yung pangalan but yun nga nga base na nga rin sa mga pinag-uusapan natin ng mga nakaraang podcast hindi naman itong dalawa nagkabalikan So, hindi namin maintindihan kung bakit mar marami pa rin naniniwala na may relasyon sila ni Paulo ay ni, Kim. So, Pao, oh, di ba? Although sa amin ang latest na nakarating nung nung, nung sinubukan po namin na magtanong sa mga malalapit talaga sa kanila, isang bonggang thank you. Yes, isang bonggang thank you lang po ang ipinabot sa amin ni Paul Avilino nung sinabi namin na wow, ah, o marami nagtatanong dito sa Unbettable Channel, ano na ba talaga ang totoo sa inyo ni Kim? Or ano ba daw talaga ang totoo sa inyo ni Janine? May mga ganun. Tanga, sumagot lang ito ng thank you. Pero gaya nga po na parati ko sinasabi dito, again paninindigan ko for the end time uulitin ko po okay, Mag bago magpasko o bago, bago mag December, yeah, bago mag that was, kailan ba yung Italy na asap? November yun eh. So, bago mag-December, towards December, eh, eh, nagkabalikan. Oo, sa ayon sa pinaka-reliable namin mga kaibigan, talagang, talagang nagkabalikan si Paulo at saka si Janine. Period. Ngayon, may usapan sila. Sabi nga natin sa mga previous natin vlogs, may usapan sila siguro na respetuhan sa mga trabaho, walang kalkalan ng mga emosyon, walang kalkalan ng mga, kumbaga sa dirty linen, eh, walang, walang labasan ng mga, mga magaganda o mga mabasasama sa, public. Basta kung anong meron tayo ngayon, in-nurture natin yan, may private moment tayo para sa ating dalawa, eh, yun yun. And then, on the other side, Uh, maganda ang naging tambala namin ni Kim Chu. So, magsasama kami at sasakyan namin yung kung ano man yung, kung saan kami dinadala ng, ng mga promo na ito na, na siyempre ang mga ginagampana na nating role dito ay lalo pa dito sa upcoming na what's wrong with Secretary Kim ay siyempre parang, parang may, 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 romance, may love, etc. Et Although doon sa pinanood nating linlang kahit mag-asawa sila doon sila yung mag-asawang away ng away to the point na talaga nagbubuntalan, may mga nagpapataya na, etc. Na kontrabida bida-kontrabida pa nga yung dating nung role ni Kim Chiu. No? Tapos nung nagpo-promote nga sila, sabay pa silang uh, nakazoom lang habang ini-interview ni MJ Felipe, nakazoom sila. Tapos pareho silang may COVID. And then uh, inintriga nung iba na kesyo daw, baka uh, nagko covid daw o nagkahawaan or what. But uh, true enough, kasi ilang days after that, nag na, nasugod sa ospital si Kim na, na ano siya na parang parang na emergency pa siya kasi nung ka, -ka ko po ang kanyang kapatid na si Cam yung ate Cam niya talagang sinabi na, na na, parang bumagsak ang resistensya ni Kim sa dami ba naman kasi ng trabaho niya Monday to Sunday Monday to Saturday nasa it show time siya pagkatapos pag Sunday nasa asap siya pagkatapos nagti-taping pa siya ng itong what's wrong with secretary Kim and alam nating lahat she is nursing a broken heart. Hindi naman kaya sabihin na natin mga, mga early this year or mid this year pa sila nagkakalabuan ni si Yan Lim. Trinay nilang isave yung relationship eh. Until nga pumutok yung issue na mas ma nauna. Di umano ha. Di umano naunang ng uh, kumawala or humimulay itong si Sian sa naging sa breakup nila ni, ni Kim kaya parang mas lalong nasaktan si Kim nung finally kinonfirm nila na talagang hiwalay na sila ni ni Sian uh, nitong December na lang although nangyayari daw po 'yan mga ano pa 'yan mga mid this year or or bago pa mag yeah, mga mid this year tapos yun na nga nahabang ha, ginagawa ni, ni ano naman ni Kim, yung series nga na ano na linlang with Paul Avilino na yun na nga marami nakakapansin na medyo tachi, medyo ganito ganyan ganyan kaya binigyan ng kahulugan ng iba na baka silang dalawa na dahil pinagbibintangan nga na parang si Kim nga daw yung unang quote unquote nagloko dahil siya yung una nakipagrelasyon kay Paul Avilino but then again hindi po Walang katotohanan niya, walang kumpirmasyon niya maliban dun sa mga haka-haka uh, ng mga ibang fans o ng mga ibang sobrang tumututo na mayroong nangyayari sa kanila. So nilinaw na 'yan, uh, nagkaroon sila ng, uh, ano, ng matagumpay na proyekto and then nabalitaan nga natin pagpasok ng December na itong si Paolo ay nakipagbalikan kay Janine and then so eh, ang, ang sumunod ng mga eksena doon is you know, na, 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 ginagawa nilang normal Uh, na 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 magka-relasyon babae at lalaking uh, outside showbiz ang relasyon nila kaya hindi masyadong publicized at hindi masyadong nagsasalita but then again yun nga ang hamon ngayon ng netizen kay Paolo na once and for all sabihin kaya lang ano naman ang mangyayari sa ibinilulutong promotion or marketing nitong mga nagsusulong ng Kim Pao, ng Kim Chu at saka Paolo Avilino. di ba? Kasi kung magsas pag ngayon niyo pa pagsasalitain si si Paolo, parang again mawawala yung kilig. But then again, wala naman din tayong naririnig, hindi naman sinasabi ni Paolo na oo kami na ni Kim. Oo, nililigawan po si Kim. Oo, si Kim ang gusto ko. Wala ganon ganun po eh. Kasi at, at, the end of the day, alam nating lahat, bahagi pa rin siya ng isang napakalaking publicity, napakalaking promotion at marketing para sa upcoming project nila ganun talaga po ang kalakaran sa showbiz. Hindi ako ang nagsasalita, hindi nanggagaling sa bibig ko yan na sinasabi kong uh, na, na, na ganito, ganyan ganyan. But then again, may mga kaibigan po tayo at may mga sources tayo na nagkukwento rin sa amin at ibinabahagi e, ko po sa inyong lahat ito. At kung naniniwala sila na si Kim ay nag-nurse ng broken heart niya, kaya nga nagkasakit na, na-hospital, everything. Pinapayuhan po siya na maghinahinay din naman. Kasi kung ito yung paraan niya, at the end of the day, mas na import, pinaka-importante pa rin, Kim, ang kalusugan. Kesa sa kung ano man yung kikitain mo dyan at kung ano man yung makukuha mo pa dyan na tagumpay. Kasi yun na nga, kung masyado ka ng payat at wala ng resistensya, ano pang ipanlalaban mo? Sa kabilang dako, yun na nga, bumabalik tayo sa hamon ng mga tao kay Paolo na sumabay ka sa promotion pero at least maging totoo yun man lang magpakatotoo at sabihin sa mga tao ang totoo kasi ang mga mga televiewers ngayon ang mga supporters naman ninyo ngayon ay nakakaunawa sa kung ano ang mga dapat nilang unawain but kagaya ng mga ibang sources po namin na mapagkakatiwalaan na nagkukwento sa amin ng ganito kung anong paniniwala nila, yun din po yung paniniwala po ng Unbettable Channel. O, kayo na ang bahalang magbasa ng read between the lines. Ako po ang inyong lingkod, Abet Nabos. Paunin pa rin po tayong lahat. Nagpapasalamat dito sa inyo sa Unbettable Channel.